Hello kaibigan, welcome to my YouTube channel. And ang gagawin natin po today is Q&A po tayo ngayon. And sasagutin ko lahat ng mga katanungan na galing sa YT. See you there. Welcome back. Edward Laksina. Yan po. Edward Laksina lang po yung pangalan ko. Yun lang. Kailangan ko bang i-elaborate kung ano edad ko? Ako po si Edward. Edward Laksina from Tarlac po. Ang edad ko po, ulahan nyo na lang po kung ilang taon na po ako, guys. Ayan, kakain na tayo ng extra hot na pancit canton. Okay. From Leo Brown. Nasagot ko na yung tanong mo. Leo Brown, nasagot ko na yung tanong mo. Ang next natin is, bubulot tayo. Ito yung pangalawang katanungan. Galing kay Chonel. Idol, ano sikreto mong pampagwapo? Simple lang. Ang sikreto ng pampagwapo is yung puso mo. Yung puso mo kumagad ka. Kung busilak ang puso, yun ang tunay na kagapuhan. Wala sa panlabas na kaanyuan, kundi sa inyong kalooban at puso. Yun lang ang aking masasabi. Okay, kain tayo ulit. Panghang. Ano pala to? Ayan. Pangatlong katanungan, bubunot tayo sa ruleta. Pangatlong tanong, kung sino ka man, mas swerte mabubulot. Sasagutin ko ang katanungan mo. OMG.
Kay JC Nasingpet TV, kumusta ang sex life mo? And explain. Grabe ka naman, JC. Pero sasagutin ko yung katanungan mo kasi yung tanong mo eh. Ang ang masasabi ko dito, ang sex life ko okay naman, pero as of 2 years, wala pa. Sad. Sad naman. Pero okay lang. No need naman ito eh. Kasi ang importante lang dito is wala kang ginagawang masama. Yun lang. Yan, sagot ko na yung katanungan mo. Paring JC. JC Nasing Pet TV. Sagot ko na yung katanungan mo. Kahit hindi ko hilap kumain nito, kumakain na kayo. Kasi gusto ko lang magka-content. Okay, muna tayo ulit. Ito, galing kay Hoshi Hat Mukbang sa aking lola. Kailang ka mananalo ng loto? Ay, grabe ng katanungan mo, lola. Pwede ngayon na kasi kailangan ko yung pera eh. Lola Hoshi Mukbang, bigyan mo ako ng numero para manalo ako sa loto at marami tayong matutulungan na tao. Yun lang. Mahirap kasing kuhanin yung loto na yun eh. Swerte yan lang talaga. Ha? Yan. Pangalimang katanungan. Ito galing kay Eloy TV. Who encouraged you na join to YT World? English yun ha? Grabe English. Actually, Eloy TV, from the start, I started to joining YT since 2018, but and who is encourage you? Actually, a lot of people na to encourage me na mag-join sa YT. Kasi nakikita ko sa mga live nila. English ha, pasensya na. Medyo bulbul ako eh. Actually, there are a lot of people to encourage me to join the YT. And yun lang masasabi ko. And more enjoyment and experience in YT. Ito, tanungan. Kay Edge, may jowa ka na ba? Wala pa, bakit? Pwede ka ba? Still wala ba? Kaka-break pa lang 1 year ago. But now, it depends kung may darating na panibago, accept ko yun. Bakit single ka ba? Hanapin ka ba? Pwede ka ba? Yun. Yan. Bagong gupit po ako ngayon. Gagong gupit. Ayan, shout out po sa mga katimsak, sa lahat po ng mga sumuporta sa akin. Thank you so much po. Lalo na sa mga nakasubscribe sa akin. Mega love, shout out po sa inyo lahat dyan. Lalo na mga nakasusuporta, sa mga nagsisin, sa mga BG dyan. And thank you so much po sa inyo lahat. Ayan, dyan po nagtatapos ang aking Q&A. And sana po magustuhan nyo to. And don't forget to like, subscribe, and click the button below for more info and more updated video. See you guys, and thank you so much. Paalam. Thank you.